Magkamot man ko. Magkamot na oy. Uy. Magkabis ako ng kamot. Nakapayat ka na. Hindi siya kasi yung matagal na to. Lutrid. Good morning, Philippines! Lloyd is in the house. Anong biko natin? Maramihin, madamihan, maliitin. Ikaw ba? Ano ko sila kung mag-uwi sila? So, ano na lang kung ano yung, lutuin natin yan. Ito marami, ito. Ito lahat, lutuin natin. Kasi maliit lang kasi, kunti lang siya, diba? Si Lloydie, sabi pa ni Lloydie, bahala na daw si Batman kung kaano ka sweet daw yung Dito kami kagaling. madiabetes tayo nito. Magaling si Lloydie guys maghiwa. Tingnan mo. Grabe. Ang galing Pero hindi ko na ito naman. inaalis dito. Ha? Hindi ko na ito inaalis mo. Ay, hindi na. Okay na yun ay. Kahit ano. Kakain na Kinakain tayo niya ng tayo. ano. Ang galing ni Lloydie. Ang galing guys. Ang dollars. Ano pa? Meron ba tayo? Mahilig ako din maghiwa-hiwa. Hiwi ka. Ito guys, lutuin namin ito. Ayun. Mamaya na to, madali lang yan. Garlic mo. Ay, onion. Ito, mamaya is, ano na yun natin ito mamaya. Onion. Huwag natin ang ganyang garlic. Bawal yung garlic. Kasi may wakwak tayong kasama. Hindi yung ano garlic oh. Yung shrimp. At ang hiwa nito ganun din. Ganito rin. Or Oo, ganyan. Okay lang. Ikaw ba? Pwede din malaki-laki. Okay lang. Ang galing guys. Oh, parang ano siya. Ba't hindi ka nag-aral ng ano? Chef? sa ano lang. Chef Lloydie? Nag-aralan ko lang yung paano maghiwa. Ito guys, luto tayo. Mamaya na tayo magluto. Unahin natin yung biko. Ang galing! Ito din siya guys. Yung latik natin. Yes, naglalatik siya. Matagal-tagal ito. Ito yung problema maglatik talaga. Ang tagal. Ayan guys, yung biko natin is done. Nagandahan si si Lloydie guys sa color ng rice. Look, tingnan mo. Hindi ba siya dry? Parang okay lang yan. Kasi pag maginaw yan, parang ata, Saya talaga ng kulay niya, oh. And then guys, yung lauoy natin guys, nilagay ko na yung matigas, yung matagal maluto. And yun. Yan, ilagay, naghanap tayo dito ng mga matitigas. Yung mga matitigas. Yung mga puti. Kasi, matagal yan maluto. Alang sayan to, oh. Nasayahan ka dyan? Nasayahan siya sa guys. Sa rice. Yan, ito daw yung lauoy natin. Alam nyo ba guys, yung ilagay natin dyan is dried, hindi dried fish. Ano tawag nito? Sardinas. Sardiners. Yun. Ang saya, oh. Talaga guys, ang ganda niya, tignan no? Saan ka pabili ng pulang ano? Doon sa Asian store na pinuntahan doon kung saan ako palagi. Ilagay ko na to siya guys. Diyan. Yan. Marunong ka palang magkilay, Lloyd? Hindi. Sinunod ko lang kung ano yung sinabi sa akin ng kapatid ko. Nagbumili ka ng pangkilay mo? Ang sabi ko nga next, bibili ako ng mga pang kasi wala na ako nasira eh. Pang ganun. trim? Hindi pang trim, Panglagay, okay. pang yung pang pang shape. Mayroon akong pang shape. Yung pang ayos. Pang-ayos. Sabi ng papa ko, kung titikim ka, tikim lang, wag lamon. Kasi dati, yung kapatid ko. Yan, bibiko na tayo. Hala, di ba 3 o'clock si Elmera? Wala pa siya. I-on ko tong vent kasi na makasira ito sa ko. Guys, nagluto na siya ng shrimp. Lakasan natin or para talaga siya. Luto.
Nagtago si Lou, guys, dahil nakalimutan namin na ano pala siya sa garlic. Ano siya, allergy sa garlic. Tingnan natin, nagtago sa bathroom. Hello? Wala pa, tay ka muna, baka maamoy mo pa. Ano na, nilagay na yun, ano, yung shrimp. Nilagay na yung shrimp. Oh my God. Oh my gosh! Tago ka dun sa bedroom, oh. Oh, wala eh. Dito na lang kasi pag nasusuka ako, at least nandito lababo. Sige. Napapawisa lang kasi singit ko. I-open mo yung window. Doon siya sa nagtago sa CR. Allergy. Ay, nakalimutan na magkasama pala kaming wakwa. Ano yung dala niya? Ay, ito. And, hala, pineapple salsa. Nagdala pa talaga. Uy, nag-ano pa talaga siya. Ganun pa. Busy si Lloydie. Nagtago siya doon. Sabi pa niya, okay na? Sabi ko, hindi pa. Sabi, in-open na niya yun sa, oh, naamoy niya. Tuloy yung ano. Yung rice ko ba? Initin ko ito. Meron. Aywan ko, hindi ito kasi ano? Hala, hindi yan kasya. For sure, kasi ang lakas kong kumain. Outfit kami. Dried fish na guys tayo. Morning! Sabi niya, nasa banyo pa si Lu. Halika na. Sabi niya, mag-ano tayo ng bawang. Tapos ikulong natin. Tingnan natin kung ano mangyayari. Hala, ay kinulong talaga. Ay talaga nawa. Tapos, ano na sila ng bawang? Paglabas ko ng bahay, nakalakag pito. Sabi niya. Hala ka. Nakalakag pito palabas. Eh, malis lang yun. Isang apartment kami lahat. Paglabas na, sabi ko, bawang! Sabi niya, hala, sige, sabi ko natin palabas. Tingnan natin ano mangyari. Hala, bumabal. Grabe pala talaga ikaw. Kaya ngayon, masakit ang ulo ko. rolling. Rice. Maawa naman kayo sa aso. Hindi dito o yung bulad o. Dami Yan. Oh my gosh. Mukbang. Mukbang. Sorry, Kuya, I'm going to eat fish. Sino So you cannot kiss me when I get home. Si Jay ba kung matatikim na ba si Jay ng ano? Ay, Dried oo. fish. Sabi ko sa iyo, lahat na lang Nagkakain si Tita Chica. Yun Na, na. yun yung ganggit. Yes, basta crispy. Patay tayo, nagnunok-nuk na nga ang ako na ilong. May sili pa. Sili pa. Tolo yung sipon. Hindi eh. Pinasok sila. Magkamot man ko. Magkamot ta oy. Uy, maghugas ako ng kamot ko. Kaya nakamot lang ako. Kaya ako nagugas. Nagugas ako. Parang tabang mo. Nagabukid ba ako? Kagaisla. Tabang ba? Hindi ako na sa hindi ako mababanding ako. Pag ulit na ako sa amin, ganito, laos. Sabi ko, maaga Chris pa lang mulay no. maaga pa, sabi ko na. Ito na kainin ko. Nanay ko hindi. Yung ano, yung halo sa atin, yung halo-halo na gulay na may Pinakbet? may gata. No, hindi pa. Ginata ang Ginata. halo. Ah, oo. Gulay. Ang paborito ko pa man din dyan yung sigarilyas. Oh my God, tapos lalagyan ng sili. Oh boy. Yung parang pag ginagawa mo, pag natin mo, yung parang may apat na kanto. Oh, parang star ba? Parang star, pag chinat-chat mo. Green? May green minsan, may purple. May kulay. Adik mo ta Sigarilyas. Sigarilyas tawag tayo dyan, diba?
Alis na sila, guys. Iiwan na naman ako. Iiwan na naman. Mag-isa. Sa Sunday, no? Hoy, what are these? Boy, that's for you. Oh my God, I have a lot of... Na, meron din ako dun. Ipadala yan ni ano, ni BFF mo o yan. Doily. Ano, meron naman ako. Ipahiram, meron ako. It's too cold outside. Meron ako. Ipahiram. Ng jacket sa kanya. Ako naman, ako Bebe, naman. punta ka sa New Bird, di ba? Ah, si Bakit? Richard. Si Luigi? Ay, hatid ko man siya. Oh my gosh. Ah, di ba kailangan tulong? Pa naman ako aalis kasi mamaya pa. Wag mo na akong iwan muna. Ang sakit naman ito. Hindi nga tayo nakapag-karaoke. Kaluka kayo. itong movie, pati ang dami nag-aantay. Oo, marami. Oo. Yung anak. Roxy. Mamaya, Bye. mga Huy, ingat. Ingat ha. Ingat. Make a right dito. Oo. Di, paglabas mo, left. Left. Tapos, paglabas mo, right ka na. Gusto mo, isamahan kita, tapos ihatid mo ulit ako dito. Pagdating doon. Pwede naman yan. Ingat ha. Ayun, Ingat. isamahan kita. Tapos, pagdating natin sa bahay nyo, ihatid mo ulit ako dito. Ingat ha. Hatiran. Buntagay. Tapos, see you on Sunday. Okay na, kayo na bahala kung saan kayo. Oh boy. Kami. Yung panty ko ba kayo nahuhulog? Oy, sexy ka na ha? No, Payat ka na. Hindi siya kasi yung matagal na to. Lustrid. Alam mo na, imbis na sabihin, pumapayat na ako, walang nga. Luster pa lang, garter. Oy. Mahulog ang aking... Naalala ko, dito nahulog yung aking... Yung baby mo, Aubrey na din. Ayun ang aking baby, si Patrick. Nag-start pa lang siya, mag-vlog. Patay tayo dyan. Hello, patay. Patay tayo dyan. Sige na. Oh, yeah. She needs to do with my kilay and my hair. Okay, talagang may kilay. Iba na talaga may mga K. May keyboard. Yeah. Alright, have a good night, ladies. Okay, salamat ha. Good night. See you on Sunday. Sabi kay Marian ha. Bye-bye. Sabi mo si Marian, may message ako sa kanya. Saan na siya? Malayo ba yung bahay nila? Hindi. Malapit lang paglabas dun sa toy. Oh, buti na lang nag-snow. Hala, ang taas pala. Ang ganda, no? Para siyang ano, manikin. Ang ganda Para niya. siyang yung ano bang mga yung manika ng ano ng Barbie. Ang ganda niya. Yan yung last December. Not this last Ilang December. taon na yan? 16 siya sa Sunday. Hala, ang taas niya. Hindi naman, ako yung amoy. Ako yung amoy. Ako yung amoy, dito lang yan. Hala, ano yan? Naka-video pa. Ay, oh. Magpapakilay lang. Guys, mag-ano tayo, mag-parlor. Ayan. Teka muna, kunin ko tong ano. Ito yung binili ko. Saan nangyari to? Ano nangyari? Hala, nalaglag. Anong nalaglag? Hala. I think nakita ko yan. Saan? Tignan ko nga sa baba. Parang nakita ko sa floor area. Teka, dyan ka lang. Buti na lang hindi ko natapon. Sabi ko, bakit masakit? Look. Hala. Paano yan? Iglo mo yan? Ayusin mo ang kilay mo ha. Sige, Mali be. ang kilay ko pala. Okay, maganda man yung kilay mo. Yung parang na-shape na siya ba? So, ano, sundan ko na lang. Sundan mo na lang. Oh, yan. Oo nga. Parang ano siya, yung kilay kasi, ang ganda ng kilay mo. Hindi ah. No, maganda siya. Parang sundan mo na lang yung ano. Ito yung magandang color para sa iyo. Anong Bilhin color mo yan? to. Kasi, Hindi kasi magbibenta, hindi. diba? Ha? Sabi mo, bilhin ko yan. May ikog. Oh, yan na. Oh, yan. May ikog. May ikog. Ito, oh. Patay ako dito. Pero maganda ito kasi, ano siya, waterproof. Picturean ko. Asawa ko, nag-i-enjoy ng ganyan. Sabihin ko sa'yo, sabihin niya, yung tenga mo ba pwede? Sabi ko, bro na to, pati tenga ko pag trito. Meron ka bang ano? Pang Mayroon. ano? Yung maliit lang. Yung mumurahin lang yun.
Noong una, hindi namin alam na sa bawang. Oo, yun. Ano yung ano mo? Yung una? Yung una, pinakauna niyan, sabi ko, nagluto, mag-ano ang nanay ko, yung magsasangag. Sangag na, Oo, yung rice, yung oo, fried rice. Fried rice. Tapos sabi niya, magbalat ka ng bawang. So, nagbalat naman ako. Tapos, nung nagbalat na ako ng bawang, di ba, ano yun, yung nabalatan lang, hindi pa masyado maamoy. Oo. Sabi niya, dikdikin ko daw. Oo. Hala, nung dinikdik ko, nasinghot ko yung amoy, oh. Ang sakit ng ulo ko, tapos yung tiyan ko, masay ko, sakit ng tiyan ko. Ayun na. Hala, And hindi mo alam na, hindi, yun. hindi pa. Bata pa ako noon. Tapos sabi ni mama, bakit? O baka nausog ka? Nausog. Di sabi ko, ewan ko, hindi naman talaga alam. Tapos di, ang ginawa noon, umalis ako. Nagsuka ako doon sa banyo. Sabi ni mama, sige, doon ka na nga lang sa at huwag ka na tumulong dito kung nahihilo ka. Basta once na tumulong ako sa kanya sa kusina at may bawang, dahil hindi ko naman alam lahat kasi akong tagahiwa, sibuyas, napapaiyak ka talaga niyan, di ba? Sibuyas. Oo. Na gano'n. Tapos, ang ginagawa ko pa kasi, mahilig ako kasi sa tomato, lalo na yung crunchy, di ba? Yung hindi masyado hinog. Oo. Ay, mas marami sa bibig ko. Kaya gustong-gusto ko tumulong sa kanya kasi kinakain ko yung Anyway guys, hello, good night na guys. Kasi ano ng oras? 11 o'clock na, 10:54, so 11 o'clock na. And kakaalis lang ni Lo not long time ago. Kasi pinipick up niya yung asawa niya. But anyway guys, I'm having fun. Ang saya-saya namin. Kahit konting oras lang yun, pero ang saya. Sana next time, parang mataas na yun, parang magkaraoke na kami at saka may konting inuman, ganon. Yun, saya yun, ganon din. Pero alam nyo naman, busy yung life. Anyway guys, alam nyo ba? Freezing ngayon sa labas, 24 degree. Anyway guys, thank you guys so much for watching. And I hope I will see you guys in my next one. Please don't forget to like and subscribe. I will see you guys in my next one. Bye. Good night. Goodbye.